Naghain na reklamong cyber libel sa Department of Justice o DOJ kanina si dating senador Francis Kiko Pangilinan laban sa creator na YouTube channel na Bungangera TV. kau na ito sa mali at mapanirang content hinggil sa kanyang pamilya. Kasama sa inireklamo ng dating mambabatas ang kinatawan, direktor, o opisyal ng Google, YouTube Philippines, dahil sa umunay paglabag sa probisyon ng Cybercrime Prevention Act. Kung sa dumano ito ng pagpapahintulot na mai-upload ang video sa kanilang online platform. Hiniling din ang former senator sa National Bureau of Investigation na imbesigahan ang Bungangera TV na YouTube channel. Samantala, matapos maghain na reklamo, hindi na mahanap o burado na sa YouTube ang nasabing channel. Nice to see you again sir no. Pag usapan natin ito nagulat ako. Medyo tahimik kay lately pero bigla kami nabulaga. Nag-file kayo ng cyber libel case against this YouTuber. Ano ba yung pinag-ugatan nito at bakit tila napuno na kayo? Well, pangalawang pag-file ko na ito no ng uh, kasong uh, cyber uh, libel uh, pero ibang ibang uh, tao at ibang uh, YouTube channel but still Uh, it took me some time no two years uh pinag-aralan din natin dahil uh, umabot na sa milyon yung viewers nitong huli no uh, and uh, talagang pambabastos at pambababoy ng uh, kapwa ang ginawa rito kasi ngalingan so para mensahe din dun sa mga uh, at nanonood uh, at baka sakaling naniniwala you no know? uh, this message precisely is to tell them And all those who've seen these videos na kasi na nito, walang uh, katotohanan and uh, we're filing these cyber libel uh, cases against them. Ang problema nga dito, yung uh, channel na sinasampahan natin ng kaso, number one, walang pangalan ng tao. Uh, pangalan lang ng programa, uh, Bungang TV. So, ganun na lang diba? Walang accountability uh, kahit na anong pambababoy pwedeng gawin. Kaya rin natin kinasuhan ang YouTube, no, at ang Google dahil sila ang may pangalan. Pumapayag silang may ilabas itong mga materyales na na at pambabastos, uh, pang ng uh, karapatan, uh, abuse of right. Yes, you have the right to speak up, but you don't have the right to uh to to spread this information, no so that's why we also you sued uh, google and youtube gaano katagal na ba itong ano uh, pagpapalabas well, it, ng mga malicious information against you <laughs> itong particular case na ito sabihin na nating december pero yung paglalabas ng uh, malicious uh, information and material about me ay eh, siguro magsasampung taon na no? since this uh, tuminding tumindi ito nung panahon ni Duterte 2016 at uh, kumbaga lalo lang lumala na lumala. So, but this one was December and uh, nagreklamo kami. Alam mo, meron silang proforma na complaint, di ba? Uh, pag hindi ka nagsumasang-ayon at hindi mo nagustuhan at palagay mong uh, labag sa kanilang community standards yung mga inilalabas na material, magre ka. Ang problema, hanggang doon na lang. No? Tapos, uh, ayun. So, December yon uh, by March million views na yung 1.6 or 1.5 million views na yung isang uh, yung isang uh, channel but uh, after we filed a couple of hours after ayun tinanggal na na take down na parang sa akin eh kailangan pa ba kayong kasuhan para mag take down eh, ano bang 'di ba pinaabot niyo ng million uh, yung mga nanonood bago kayo kumilos eh, nakakalungkot naman eh, how many of our kababayans can afford a lawyer to prepare a complaint ba? very few so they end up suffering in silence so we're also doing this for all those who are uh, who uh, feel uh, they have been taken advantage of that they have been violated and uh, abused uh, on online uh, we're also doing this for them senator 10 years na grabe why did it take it this long to, to actually file a case? Dito sa specific na YouTuber NATO. Well, you know, uh, Bilang is a human rights lawyer ng, in the past, no? uh, at naging chairman of the committee on justice uh, human rights. I really don't, uh, I feel yung uh, libel should be decriminalized. No? But uh, hefty penalties, civil damages, diba? Uh, uh, a civil case for damages, diba? moral. Uh, damages among others, di ba? So, but yun na nga eh. Yun yung batas eh. Wala nang ibang batas tungkol sa sa online, di ba? Abuses kung hindi yung cybercrime law of 2012. Which I feel is also medyo antedated. Medyo, ano na, outdated rather, di ba? So, so yun. Uh, I had my own thoughts. I had my own reservations. Pero alam mo, pamilya ko na eh. Asawa ko na, si Sharon, mga anak ko, ang binangabastos at binababoy. No? So, hindi na ito, ta hindi talaga tama. No? And, and therefore, uh, to protect my family, to protect my children, to protect my wife, diba? Uh, and, and to fight for others who feel they also have been uh, taken advantage of and, uh, and, uh, and have been uh, subjected to this uh, abusive uh, online platforms uh, i'm filing it also uh, for them mm. hinahanap ko actually kanina sir yung ano yung Bungangera tv no apparently it was taken down by youtube finally but only after you filed the complaint uh, as yeah. uh, sa ano sa legal process natin. can you give us an idea gaano ba kalala yung ginawa pamabalahura sa inyo wag na dahil parang pinap pinapakalat ko pa yung sinasabi nila eh Basta, no details no details pero ano yan very personal tama ba very very personal yes. uh, yeah i was uh, like i said in the in my statement it was uh, i was being pictured as uh, abusive that i abused my you know as being abusive to my wife and my children which is farthest from the truth would you know kung bakit parang tinarget kay nitong channel na ito or youtuber na ito well alam mo matagal na kasi ako target eh so siguro pera-pera na lang ito no ng mga Oh sino man ang uh, may galit sa atin o ayaw tayong uh, uh, bigyan ng puwang no? uh, in fact after the 2022 campaign hindi tapos na ng election di ba hindi pa naman natapos yung paninira sa amin eh di ba tuloy-tuloy pa rin uh, uh, at uh, paulit-ulit kaya nakikita mo scripted no? so i think there really is a there really is a constant uh, orchestrated calibrated effort na kaming mga uh, may identified with the, uh 'di ba with the opposition eh talagang uh, kasama 'di ba nakaka-boundary kasama sa pagba-boundary nitong mga binabayaran mga troll nakakalungkot nga sabi ko nga hindi pa sila buhay pa sila pero yung mga kaluluwa nila ay eh, sinusunog na sa impyerno dahil sa pagsisinungaling at uh, kumikita uh, ng uh, pera 'di ba yung uh, kung, ang pinagkakakitaan nila eh kung paano magsinungaling. Mm. Dito sir I understand yung ano no, frustration at saka yung parang push and pull attitude dito kasi nga human rights ang background nyo. Tapos ito lang yung batas na available. Pero specific yeah. to this case, ano yung hinihiling nyo ba? Meron bang kulong ito or uh, no, sa bilang? are, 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 are uh, imprisonment as well as uh, uh damages no, and, and, uh, and fines. So, Uh we will we will uh, uh, take it as far as it goes ba? Diba? and we'll see. Uh tingnan natin kung ano yung magiging sagot nila no. Baka namang, uh, mag magsorry baka naman uh, humingi ng uh, paumanhin tingnan natin. So okay kayo balik sorry sa kabila ng millions of shares and views na yun. Hindi <laughs> ko alam. I will cross the bridge when I get there nga? Tingnan natin baka naman yung sorry ay eh, galing sa ilong lumalabas sa inyo. Oo nga. Hindi, tsaka grabe damage. I can only imagine, no? 10 years, sustained, tapos millions of views. I mean, paano yung mababawin yun? Yung mga naniwala, di ba? Well, that's why we filed the case. Uh, because this is the message to those who may have, who may have felt that, uh, or yung naloko, o nalinlang, o naniwala dito sa kasinungalingan, ito ang uh, uh, patunay na hindi ito totoo, As far as we are concerned, and that's why we're finding these cases. Were you able to identify the the person or the people behind that channel specifically? That's the trouble, no? In this case, walang pangalan, no? So meron yung uh, digital footprint, but still, uh, the dilemma there is uh, usually daw eh, yung uh, IP address is just an area. So, not necessarily specific addresses, but we have asked the NBI in in the petition, in the complaint, to preserve ba, the uh, the links and the material and the videos. And we've asked the DOJ, likewise, the uh, Cybercrime Division, uh, to do the same and uh, to compel YouTube and Google to cooperate relevant information uh, with respect to itong account na ito. so far by sa uh, sa google sa youtube to to disclose the names kasi sir madali lang no ito kasi interview natin sa youtube to no nakaregister ang pangalan dito may email so alam ng youtube alam ng google kung sino yung nasa likod ng bawat channel so i don't think it's rocket science for you to find out if google would cooperate yes if they would cooperate and that's why uh, Well, I'm not, I'm not optimistic. I wasn't very optimistic given how they, you know, simply ignored yung aming mga kahilingan na i-take down ito bago tayo nagsampan ng kaso. So, I hope, I hope um, na magko-cooperate sila. It's also for their own good kasi uh, napaka opaque eh. Sabi nga eh, walang transparency. Ito nga, tinatanong mo sa akin, sino ba nasa likod yan? Hindi ko alam. Tapos ikaw mismo nagsabi sa akin, uh, base dun sa nakita mo, na sila, Google lang nag down. Initially, hindi ko rin alam kung sila ang nag down o down nung may-ari nung, uh, ng channel. Kasi hindi mo alam eh. Uh, walang uh, transparency, di ba? Walang, walang uh, uh, pwedeng natanungan. Uh, pwede ka mag-complain pero sasagot sila. Ang sagot nila, proforma rin, di ba? Parang AI din ata sumasagot sa atin. <laughs> so, Totoo yan, sir. Pati sa Facebook, ganyan eh. <laughs> yeah. Nagreklamo rin ako before, pero pro -forma, eh. Yeah, exactly. So, malay ko ba na talagang puro makina lang ang, uh, ang maharap sa atin at walang pakialam, di ba? Pero from the perspective of policy making oh, legislation, sabi nyo kanina, meron din kayong misgivings dyan sa ano, eh? Cybercrime Prevention Act of 2012. Ano ba yung pwede improve sa na nakikita nyo? Especially going by your experience, no? Kayo kasi mismo, tinarget eh. Well, I think, um, you know, we had a uh, four committee hearings ng constitutional amendments and revision of codes. I was chairman of that in the last congress. On disinformation the hearings were on this And very broad and very, how do you call it, uh, comprehensive yung ating naging uh, hearings because we invited Google, Amazon, uh, We invited uh, Meta, we invited uh, TikTok. Hindi um, panga ata TikTok, hindi pa sikat TikTok nun eh. uh, Because this was two years ago. No? And then uh, nanjun yung DOJ, Maria Reza was there. Uh, we invited the, the Makati Business Club. So very comprehensive, siya, BIR. Uh, and marami kaming recommendations, one, one of which has become law, yung registration ng uh, SIM cards. Um, The, there are several other recommendations uh, for example the uh, for the BIR to look into the tax incidents, hindi nagbabayad ng tax itong mga YouTube na ito na Google tsaka ano dahil sinasabi nila doon sila sa sa ibang bansa nag uh, tax uh, pero ang kinikita nila dito sa atin di ba yung mga ads uh, we also invited the uh, advertising agencies dahil lumalabas yung mga ads dun sa mga YouTube channel na kumikita ng limpak-limpak na salapi sa pagsisinungaling. So tinanong natin, I, I think this is also our uh, recommendation and ang panawagan natin sa ating business community. Huwag niyong papayagan na yung mga digital ad buy ninyo is funding. Pumupunta dito sa mga uh, purveyors of disinformation at kumikita pa sila. In effect, you are uh, enabling them. Which, by the way, I, I forget to mention. We are currently reviewing this material. Meron pa eh. At kung may mga ads dyan, you know, we, we we are seriously considering filing um, cases, civil cases, no, for moral damages against these companies that are putting their ads in these uh, YouTube channels that are, uh, you know, uh, Uh, committing criminal libel. 'Di ba? Uh kumikit, you know, mayroong criminal act, you know, because it's uh, it's a crime to commit libel in our jurisdiction na pinopondohan ng mga kumpanya. So so ang panawagan din natin sa business community, 'di ba, uh, be more vigilant, make sure that your digital advice do not go to enabling disinformation. Kasi mayak, babalikan din kayo yan. What will stop your competitors, for, for example, from using disinformation to destroy your reputation and image and your brand as a as a uh, you know as a uh, company? Uh, if it can happen to us, politicians, it can happen to anyone, uh, and that's why we have to put our foot down. So so yon. Uh, ang panawagan talaga natin is to have a broader stakeholder participation in. You know, pushing back, uh, dito sa disinformation, and key here really is the role of Meta, Facebook, uh, uh YouTube, Google. You know? uh, you are earning billions, uh, you should, uh, at the minimum, ba? uh, end itong, uh talag and itong, and and the other thing is, sabi nga ng isang dating Facebook, uh. employee. Sabi niya when you think about it, Facebook these these accounts, these uh, Facebook pages, these are crime scenes. Kasi hindi lang libel, ah? cyber libel is one crime. Nandiyan ang child trafficking, nandiyan ang child pornography, nandiyan ang women trafficking, di ba? Ah uh, ang daming kalokohan. Ika nga Of course, hindi mo, hindi mo pa isama yung social media platforms. So really, uh, in a way, di ba? It's time to clean up uh, the acts of these uh, social media platforms, and uh, you know, uh, but we can't do it alone. No? And filing a case is one way of doing this. Uh, hopefully, the D Department of Justice, I. magkakaroon di ba, ng legal parameters within which pwedeng mag-operate o i-identify nila how these uh, social media giants should be able to operate in our jurisdiction. Advance yung ibang mga jurisdiction, European Union, Germany. They re really they now have uh, uh, social media platforms cyber security laws in place, diba? Disinformation uh, how do you call it uh, regulation So dapat in fact today as we speak 30 sa United States have sued Meta, 'di ba, uh, on the algorithms because of child uh, uh yung kanilang uh, policies on minors na talagang sinasadya nilang ma 'di ba, ma-addict uh, at uh, to the detriment ng mental health ng mga ating mga anak. Kaya you know, uh One day, malilinis din natin itong social media. Pero uh, somebody has to, di ba? we have to act. Sabi nga, ang karapatan ay hindi karapatan hanggat hindi ito pinaglalaban. So we have abuses. Uh, one day, malilinis natin ito pero kailangan uh, ipaglalaban natin. Doon uh, po sa mga nanonood sa atin, no? kung nasusundan niyo po yung napaka-comprehensive na bina binanggit ni uh, Senator Kiko sa disinformation literature ang tawag diyan sa nilatag niya platform accountability hindi naman kasi pwedeng puro tayo um fact check fact check civic education which are all very important pero kailan din managot yung mga platforms na yan Meta Google alam mo alam hmm. mo sasabihin i-illustrate ko sa iyo ah, Christian nung nasa hearing yung pinalabas ko yung YouTube channel tapos yung isang uh, isang uh, youtuber influencer hawak-hawak niya yung uh, 1000 pesos na isang bundle tapos sinasampal niya sa mukha niya tapos sabi niya ganito ba kayo mga senador ito ba ang uh, dahilan ha ito ba ito ba ha? tapos binigit niya yung lahat ng mga senador you know tapos cut pumasok yung isang uh, energy drink commercial, di ba? Git na ano. Grabe. Kasi maraming views eh, di ba? Maraming subscriber. So lumabas yung energy drink commercial, di ba? Sakit na nung ano, tapos bago. So tinanong ko doon sa, pinatawag ko sa Senate kasi it's, we, we invited the uh, uh, the company that was, uh, di ba? Uh, producing the, itong produktong ito at naglalabas ng ads. Tapos tinawag ko yung um, yung Meta, yung Google, tinaw, ando sila eh. So, tinanong ko, so, kayo ba Mr. Energy Drink Company? Makapahig ba kayo na lumalabas jan sa ganyan channel uh, yung produkto ninyo? Biglang sabi, hindi ho kasi kami ang involved sa pag- uh, identify ng mga slots eh. May media agency ano yan. Yung media agency, tinanong ko, sabi, Well, kasi meron namang kaming uh, negative list na binibigay yung Meta at yung Google na hindi yan ang mga ayaw naming uh, mga uh, ma-associate. Kasi siyempre, sabi ko, di ba may brand kayo? You want to protect your brand? Gusto niyo ba ma-associate yung brand niyo doon sa mga pagsisinungaling? Sabi no, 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 of course not. Pero nagtuturuan sila. So noong tinanong niya, kasi ang Meta may ganitong policy. Ginawa ba rin? Oo. Oh. O oh, meta, ano nang ginawa ninyo? Yun nga, may policy kami, kaya nag-ano sila. O oh, so, ano nangyari? Well, ayun anyway, na, nag, uh, beating around the bush. So, nagtuturoan lahat. Di ba? But clearly, lumabas yung ad. Kumita yung YouTube influencer na yun sa pagsisinungaling at pambabasuran, o oh, pakikipag, di ba? Pambabastos at pambabago yun ng kapwa. O okay, eh, paano na yun? So, that's... Uh, exhibit A of why we need diba to work together the business community ba diba, the social media giants and of course the cities our citizens diba uh citizens groups Yan, fact checking dapat nga sa fact checker i-suggest ko, christiane eh, ano rin ad checkers oh ito yung uh, hmm. diba isama mo na oh ito yung mga mali maling facts dito sa ano na ito at ito yung mga kumpanya na, na nagbibigay ng ads para diba Parang yung ano eh, yung kwento ko nga doon sa NFA eh. Sorry ah, medyo lumis ng konti pero... Go ahead sir, go ahead, go ahead. 100 plus na NFA officials at rank and file ang uh, sinampahan ng kaso o sinuspinde, di ba? Dahil sa illegal sale, di ba? Ng NFA rice. Okay. Sino yung bumili? Hindi, walang identification. <laughs> di ba? <laughs> oh. Wala nila. Aga saan sila? Uh -huh. Di ba? Ano negosyo nila? O, oh, ba't ganun? Di ba? Sino ba yung bumili? Paano nila binili? Bakit nila? Sin Kanito galing yung malaking pera? <laughs> di ba? may, diba? may black hole dun sa ano, accountability. Exactly. Exactly. Hindi buo ang picture. So, ang panawagan talaga natin dito sa YouTube and sa Google, di ba? And, of course, sa, sa uh, business community. We're all di diba, accountable for this information. And one day it will, it will attack and hit us, di ba? Uh, kahit tayo tatamaan yan. So ayusin na natin. Okay. And uh, of course, ito na yung re realidad, no? Nung past two electoral cycles, eh doon talaga nakita po natin, nag-worsen yung disinformation, no? Uh, I-segue ko lang po, no? Kasi talagang kayo biniktima. I suppose, uh, mas tumindi yung disinformation against you when you ran for vice president no ng 2022 tama po ba ah yes yes talagang at uh, akala ko matatapos na after the elections kasi nung 2019 matindi yung disinformation pero nung natapos na yung election wala nang disinformation yun yung kwento sa akin ni Bame eh. uh, nung 2019 grabe yung disinformation laban sa kanya pagtapos nung May 2019 sabi ko ako kumusta na? sabi niya zero <laughs> Zero division. Ano talaga? O talagang pang-eleksyon lang. Project Pero, lang talaga. Eh, noong 2022, iba. Akala ko talaga pagkatapos ng eleksyon, tapos na. Hindi pa rin. Hindi kami tinigilan. Kami ni Vice President Lenny. Tuloy-tuloy pa rin. Ewan ko, siguro, ewan ko, parang natatakot ba sila o natakot ba doon sa dami ng taong lumalabas doon sa mga rally? Gusto talaga nilang, uh, ayaw nilang uh, magkaroon kami ng anumang credibility uh, pagkatapos ng halalan kaya tinitira pa rin di ba that could be one of the reasons no incidentally maraming sa akin personally ah maraming nagtatanong din at nakikita ko po online ano bang plano niyo sa 2025 kasi ngayon ang konteksto po natin no nagbiyak na biyak yung unity team kasi nagpaplastikan si Sara at si Bongbong alam natin biyak na biyak Pinaparesign si Bongbong Marcos ng tatay ni Sara Duterte, sampu ng mga alipores nila. So despite that, si Sarah nasa gabinete pa rin. Ang madalas na nakukuha ko punta tanong dito sa programa, nasa na ba yung legit na opposition kesa naman yung sidot opposition? So ano po ba ang plano as far as you're concerned? Well, you know, um, talagang makikita mo naman na itong unity na pinag-uusapan nila eh wala, na, na uwi sa uh, uh, Paco. Kaya nga, yung pangakong na uwi sa Paco, Uh, which already gives you a sense na ano ba talaga ang mga layunin nito. Uh, at nakakalungkot. No? Um, so, ang ano dyan, is there a... Actually, the question is, meron bang puwang for a, an alternative to both? Di ba? Pretty much, di ba? Kung baga, a third pole. We will see. Di ba? Nagustuhan niyo ba ang ganitong pagtalakay? mag-follow sa Informador FB page at mag-subscribe sa Informador YouTube channel. Ang Informador ay nilikha ng mga staff ni Attorney Ricky Tumutorgo, aka Insurekto, upang lalong lumawak ang inaabot ng pagpapalaganap ng katotohanan at labanan ang fake news at kasinungalingan.